So, John, shout out to John. Ako'y sabog na. John Drake. Shout out. Wow! So, shout out kay Tiboy. So, bigyan natin ito ng sticker mga bay. Congratulations. Shout out kay Kinit. Wow! So, ayan mga bay, ang gamit natin na motor ngayon is CRF IL 150. So, CRF 150 IL. So, hindi ko alam kung anong term dyan sa IL mga bay. So, subukan natin to ngayon. So, ayan po. Yan, bago pa to mga bay. So, ito po yung kanyang tapakan sa likuran. Okay, putik to. Sakit. So, dual disc brake siya mga bay. 149 point something cc yung nasa registro nito mga bay. So, yan. Bago pa to mga bay. So, parang hindi ko to maabot siguro. Subukan lang natin. Ayos to pang trail mga bay. Yan, kita ninyo. So, hindi ko abot. Hindi ko abot mga bay. Ang hirap. Pero sanay tayo dito sa mga ganito ka taas na motor. Kasi ito po yung mga motor na ginagamit natin dati. Pero yung XR 200 yon, XR 200 at saka KMX 125. So, papunta na tayo. So, konting review lang to. So, parang empty na to mga bay. Putik to. May limiter. Maganda talaga pag ganda talaga mga bay pag ganito ka taas yung motor na gamit mo. Oh, grabe to. So, parang mapanibago tayo sa kanyang mga design dito sa harapan. Kasi sanay tayo sa ating motor. Yung napansin ko lang mga bay, wala siyang gear indicator. Kaya tansya-tansya ka lang kung naka-fifth gear ka na ba. So, ang gagawin natin is patasan natin itong manobela para mas maganda pag i-trail. Siguro ilagay natin dito black lang siguro na design para di pangit tignan. Pero pag gold okay naman kasi gold naman yung telescopic nya, upside down na telescopic. Okay, yan busina ang napindot ko. Kala ko na. Dito natin ito patrabaho. Putik to. Parang daming din trabaho na dito. It's a matter of discipline sa tao kay Panginoon. Naara yun ang disiplina sa tao. Kung mo mga biniglanan, ayaw mo pagpagkulang ang pahimang mo. Kaya pala yung tao. Grabe ang init. Tanawas kay gayang uno ni Musipak ko lang na disipline. Nabalik-balian. Isang bago. Inikan. Kill switch. So, dito yung kill switch sa mga bay. If you drive, don't drink. Naman ang LTO. So, magpa-install tayo ng ano dito. Pero medyo mainit dito mga bay. Walang Mas suspendido ka na yung lisensya sa mga. Later on. wala. So, yan. I-update ko lang kayo mamaya mga bay sa mangyayari nito. Oh, di ba laot mo? Ang disparity mga kaigsuunan nga naminaw sa tagsa-tagsa process. Makita yun na ko sa layok yung kayo ang dami. Una ang tao may sa nanong inunan
kadaas kataas ang atong kapo. Doon na yung mga kigsunan nga dito ka uban ako. May mga pamilya, nagkatahanay sila, daghan, abandonay mga bata. Araw ito pa rin kis. Hindi na niya puli na biling na gabi na rin sunod. Daghan ang kalis. Ayan mga bay, so tapos na yung installation natin sa ating Oh, no, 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 no. grabe. Malapit ako natumba ah. Ang hirap talaga pag mataas yung motor. Bumili tayo ng battery, isa pang grabe. Ang hirap pag mataas yung motor. Grabe to. Ang hirap mga bay. So maayos na to, mataas yung monobila. Grabe. Wala na pala itong tubig. Blink na. Paubos na yung tubig nito mga bay. Dandahan. Beep beep beep.